Ano kayo, para dumatang masel. Hindi po, magpayaya po. Ano nga tinot magpayaya mo? Kasi mataba. Hindi naman eh. Ano rin, matatyo ka dyan. Mangailangan ko sana. Umangin lang. Mukha ko sana kaya ano nga tinot. Wala akong pimpere, mag-gym na ako mo. Dapat na yun, natyo ko yung santing oras yan, nung ating pimpere. Wala bang ko sana ratang manok ko eh. Naman o. Itang manok kong 8 bulan, nanay katalik. Ano kita eh. Ano ito? Itang ebola pa, may buburuga na lang. Yung kung ano pa Padutod. Oo. Buburo ka laging ka. Dapat na eh. Oo, wala bang kaya sana. Wala akong pera. Wala akong pitaboy sa petong eh. Ba't tingnan ko takira? Uy, mamama, sa likutan na ako ng alti. Isa punta na tayo, pati asingol ka eh. Parang pogi ako. Tara. Atubuan mo na lang. Sige. Sige, tara. Ako na siya ng santo. Tara. Bet, nanti ka pa susulat na may atake. Kuya bata. Hmm. Ano talata ng pulot eh? Nalara yung sulat mo na. Sulpore tata ko na ako. Yung kuno mo? Hindi ko mapaisipan eh, nakalaran eh. Pati parang burs. Bah, mamulang yan naman yan ah. Sinabi ko na kaya eh. Wala mo gala. Bilang kaya pa mong mikit, punta na idana, visit na mo. Hmm. Ito, pengwel yung hindi, malami pang bulan. Nanaga lang. Idana. Ini, parang ba eh, binuna ako na yan, bilang kaya pa mong pemog bulan eh. Wala pa, bes mo lang daw, katawag mo na eh. Kaya ako bilib eh. Mata, yung tutunan yun, sulat ko rin eh. Kasi dati yung panahon, dito yung panahon yung pabinlayin eh. Ito, biyaw kaya rin anak ko. Biyaw ko rin ang tatakot, listahan na rin tatakot pa na ako. Mata, sa tisgo na saan nakapulutan. Ne, Pulutan, oo. masali muna ako ng metong bote. Mabitin ko ito, mabitin tayo. Sige. Kontunor na. Oh, mo na. Sulat ko na lang mo. Kaya, sabi ako niya akin eh. Sobra lang ang binya ng pen. Pagkatata ko ang pen, kupitan ko na yung neto. Bayan pa rin. Pati pen yan. Sige ba? Magagawan. Simula na ano lagyura tata ko. Ang tataw. Well, mag-set kami. Talayin niya gitu. Ano, wari. Ikaw, no ka mata. Pasalwa na akong ito eh. Kanto na niya eh. Makabuisi itong tao ito. Sana. Susula yan, nagti. Ano, susula nga. Tipiyapin pa nga na ng baby na din. Susula na yata rin. Sana nga mga tataka yan. Tataka na. Malilis. Ganyan. Saan? Ang gagamit teryo. Bunda pa panto nun eh. Okay. Manggagawot ka, busy mo. Sige. Ang sa aking...
Ali, namin tao kasi ni. Ang pera na ako nandun eh, balo mo naman. Wala akong kasi talaga yun. wala mami siya, wala ako naman. Pero namagan ako rin, utang mo ka na ako. Ba, nung mamayad ka po na, misa sasit na ako lufti ako. Mabubisit na ako mo rin. Adik mo ba lang, pula-pulay mo na ako mo. Naman sir, ano ako lang? Dadala mo na agad eh. Kaya may target, singkot pa lang yun naman. So, meron kaya ako. Sir, dahil tayo. Namanap ko ngayon. Wala akong mabalak ninom talaga nung ita mo, pero medyo mo ko. So na, nang pagkabalan mo ka niyan, bukod ketong pa sa likutan mo. Basic mong susula. Sana susula ko naglula ng taong tatap na ako. Diba, karakalda. Ang ko mo, mga tao. Ako na mga sal. Diba, pati lagyo, at yugin. Lagay. Pati lagyo mo, at yugin, yun, walang. Luwain yan eh, damonyor junior. Bawal eh, ako yun eh. Dapat tatako ko kaya ka. Pispas may bakit? Ngayon ako ulit tatakutan kaya ka eh. Natatawa naman, kaya pa ako manigurado na tatak. Alam mo na yung katamo, no? Hanggang dinayin ka ka, natatawa ko man niya biyan. Nakakalo ko kaya. Yung mga rin tatako na ako. Bali! Hindi, yung tumawag kaya kaya. Sa payak mo kaya kaya kay Barlen. May nga ng problema ito, hindi ko nandala. Kaya, yung pala tatakot yun eh. Yung galit sabihin. Paninda mo lang, oh. Manatan mo biyan kung pagulot, ha?